So, ito na po yung ating finished product, which is yung adobong pusit. Ayan guys. Adobong pusit. Okay. So, yung ingredients natin, pusit, pepper, soy sauce, garlic, ginger, onion, and then yung canola oil, vinegar, and then seasonings. So, tara na guys, umpisa na natin magluto ng adobong pusit. Ito na guys. Okay. Lagyan po natin yung mantika sa frying pan. Okay, gumagalaw. Lagi po inuuna guys yung luya. Yung luya kasi para magkalasa yung pagkagat. Masarap kasi po yung luya. Kaya matatanggal yung lansa ng pagkain. Dahil kung siya, kasi medyo malansa. Kaya sunod yung bawang. Vinegar. Para matanggal yung guys. Sila yung niluto natin guys kasi tayo lang naman yung kakain nito kaya sayang lang baka mapanis. Ang gagawin na po natin yung soy sauce.
seasonings natin. And then takpan natin guys para at least maluto ng maigi. Mga after 10 minutes, 10 to 15 minutes. So ito na guys, after 10 minutes, luto na yung ating adobong pusit. Ayan, so isa-serve na lang po natin guys. Ito guys yung ating niluto kanina, yung adobong pusit. So luto na po siya, sa serve, kainin na lang. Adobong pusit guys. So don't forget to like guys yung ating video, subscribe, and then click the notification bell para updated po tayo sa mga bago po nating videos guys. So tara na, kain na ulit guys. So guys, tikman na natin yung luto natin adobong pusit. Kain guys. Don't forget to like guys, subscribe, and click the notification bell para updated po tayo sa mga videos. So, kain! Adobong pusit.